2020 was a year filled with fear. There was anxiety and so much uncertainty. The coronavirus left us vulnerable, but just when we thought it couldn't get any worse, Mother Nature struck again and again. 3 back-to-back storms slammed across many parts of the country. Quinta, Rolly, and Ulysses made life even more challenging, more difficult, and much harder to bear. Our Rex Remitio and Gerg Cahiles were among CNN Philippines correspondents who were deployed to affected areas. Well, the Philippines is one of the riskiest and most vulnerable countries in the world, prone to storms, floods, and earthquakes. Gerg and Rex, nakausap ninyo ang mga survivors. Ano ang sinabi ng marami sa kanila? Malas daw. Nung nakarating nga ako sa Cagayan, para talagang nilamon ng Cagayan River yung maraming bayan doon. Ang sinasabi ng mga tao, hindi raw kagad sila naabisuhan na magpapakawala ng tubig doon sa 7 dam ng Magat Dam. Kung kaya ang nangyari ay talagang napansin na lang nila na biglang tumaas yung tubig hanggang sa umabot na to lagpas tao at wala silang nagawa kundi magkubli na lang doon sa kanilang mga bubong hanggang makarating yung rescue na inabot rin ng ilang oras kundi man araw. Doon naman sa Southern Luzon, hindi naman naging problema yung pagbaha, ngunit yung pagkasira ng mga bahay. Kung kaya't ang sinasabi nga, 'di ba, ng ating mga otoridad, stay at home. Pero wala silang home ngayon na mapapagstayan yung ilang mga evacuees doon. Kung kaya't ang isa sa mga inaalala nila ay yung COVID-19 sa mga evacuation center. Ang ginawa ng mga otoridad, talagang pinairal nila yung physical distancing, pagsusuot ng mask, at maging yung palagiang paghugas ng kamay sa mga evacuees. Yung malas kasi, it's a concept ng kulturang Pilipino. It's the easiest way to explain kung ano yung nangyaring sunod-sunod na paghihirap o hindi magandang nangyari sa pamilya nila. For instance, sa Bicol, may isang pamilya doon na wala ng trabaho yung tatay. After a while, 2 anak niya na aksidente, na ospital, wala silang pambayad. Tapos dumating yung bagyong Rolly, kung ano pa yung meron sila, nawala lahat dahil sinira na nung bagyo. So ganun yung pinakamadaling paraan nila para ipaliwanag yung mga nangyari sa kanila nitong taong 2020. Malas nga daw. Gerg and Rex, I wanted to ask you this, do we just make the mistake of calling the storm, the typhoon, a disaster when actually what storms and typhoons are natural hazards? And the problem is, it is we, people, who get in the way of nature. Well, exactly, Pia. Kasi at this point, experts are saying that we are abusing our environment. Na dapat itong mga bagyo, pinaghahandaan ng mga tao. No matter how much we prepare, sometimes naabuso na natin yung environment. So we are now bearing the brunt of nature's wrath. Kaya mas maigi pa rin na pinaghahandaan natin every now and then. At isa pa dyan, Gerg, yung idea ng resiliency. Kasi, 'di ba, madalas nasasabi na ang Pilipino ay sanay sa mga bagyo. Kahit ano pang unos yung dumating, talagang kayang makabangon mulit-muli, Pero tumataas na rin yung kamalayan ng mga tao, ayon sa ilang eksperto pagdating nga doon sa to make our leaders accountable. Kung halimbawa sa case ng pagbaha doon sa Cagayan, kung talaga nga bang nagkaroon ng pag-abiso sa mga tao na magpapakawala sila ng tubig mula sa dam, gayon na rin yung kung sapat nga ba yung pag-abiso sa kanila at maging yung kung sapat ba yung rescue equipment nila. So, kumbaga, yung mga tao nagtatanong na rin, bakit pa ulit-ulit na lang to at kailangan ba namin na laging maging resilient tuwing may bagyo? Pero yun na nga ang tanong baka hindi naman ang tanong doon hindi yung rescue equipment, relief assistance, but the fact that we do get in the way of nature because, for example, Cagayan River, when it overflows, that's because people are, there are settlements that are along the river, for example, Provident Village, Marikina, nangyari na yan nung Undoy, nangyari na naman ulit. But anyway, let's move on to this. Let's talk about the stunning price tag of these last 3 storms, enormous amid this raging pandemic, these 35 billion pesos. According to the NDRRMC's latest figures, government also placing the entire Luzon under a state of calamity. Let's talk about that, Gerg and Rex, and about this, yung sinasabi na nga ninyo, paulit-ulit, hindi naman ito an issue of resiliency. It's correct. Actually, yung
kalakihan sa mga damages na yan is on agriculture na batayang kinabubuhay ng marami sa mga Pilipino. And in addition to that, 153 people died. Yun yung isa sa pinakamalaking sigurong sabihin nating naging dagok na naranasan ng Pilipinas dahil dito sa mga calamity na ito. Kung kaya't ang plano nga nila, ang nangyari kasi halimbawa sa Cagayan, no, tinuturo nila yung illegal logging bilang reason kung bakit mas malawak yung pagbaha doon. Ang ginawa nila is that, number one, magkakaroon daw ng malawakang reforestation project at particular dito yung pagtatanim ng mga native trees, no, sa gilid ng ilog para merong tubig na sumalo mula sa taas ng bundok. Kasi kung wala daw ito, tuloy-tuloy lang yung tubig mula doon sa taas ng bundok, talagang mas mabilis ang pagbaha. At ang mahirap dyan, Rex, and even Gerg, pag pinag-uusapan kasi na nakakalbo na yung mga bundok, andun lahat pinag-uusapan, illegal logging, anong dapat gawin, illegal mining, isama mo na dyan. Diba, Gerg, nandun ka nga sa Mayon, around Mayon that time. Remember, merong nakitang, well, unfortunately patay, no, doon sa parang ilog doon. Ang problema kasi talaga siguro dito, yung follow-through. Ano nangyayari pagkatapos ng mga sakuna at masasamang nangyari yung mga kalamidad na ito? Exactly, Pinky. Kasi pagdating pa lang natin sa site sa Ginubatan, yun yung sinusumbong sa atin ng mga tao dahil ito sa quarrying activity surrounding Mayon Volcano. Kahit nga sa kahit sa Rizal, yung sa area ng Rodriguez, yung mga tao din, yun din yung sinusumbong sa media. Dahil sa quarrying activities, kaya nagkakaroon ng ganito kalalang baha. So sa case ng Bicol, fortunately, President Duterte went there at nakapagsumbong din yung mga tao sa kanya. So he ordered a probe. Ngayon yung Senado, nag-iimbestiga din sila. And the local government of Rizal said that they stopped temporarily stopped the activities of mining or quarrying activities dyan sa Rizal area. Maraming salamat. Thank you to our Rex Remitio and Gerg Cahiles, and to our other correspondents who joined us earlier, AC Nichols and David Santos. We also had joining us Caroline Bonquin, Lois Calderon, and our Trisha Terrata. We're also grateful to our guests, former Health Secretary Manuel Dairit and Jonathan Ravelas. 2020 has been a year like no other, a year of unprecedented change affecting every aspect of our lives in every corner of the world. It brought the best and the worst in people, but it also kept the world together while we stayed apart. Nothing compares to the year that 2020 has been, and while the year is coming to a close, we know that the COVID-19 pandemic isn't ending along with it. But it was a year of endless learning, a year to discover and evolve that will help prepare us for 2021. I'm Pia Ontiveros. I'm Pinky Webb. I'm Rico Hizon. This has been a CNN Philippines special presentation.